So guys, ganito yung kalakaran dito sa bukid. Pagkatapos anihin, tawag namin dito subing. Sayang din kasi yung ha? Oh, pangalawang palay ba? Kasi pagkatapos itong anihin, may sumibol na ano ganito. Sayang din kasi pag ano, ipa-traktor agad. May makukuha dito. Kailangan dito sa bukid guys, kailangan jaga sipag. Ang lakas ng ano ng bata, naunahan ako. So kung nakikita yan, no, sayang din kasi ito palay din to ano? Bigas din yan.